Hi guys, good morning. So ipakita ko sa inyo ngayon kung paano i-set up yung ating Arclem DIY Shield para sa ESP32. So ito po yung ating Arclem DIY Shield. So pag bibili kayo sa Shopee, meron kayong ito, Arclem DIY Shield para sa ESP32 at saka yung wire harness. So yung wire harness natin, andito na yung connectors para sa LCD, sa LED, para sa button at saka para sa coin slot. So, yung ESP32 po na gagamitin natin is ito siya na klase, yung WROM32U. Yung 32U kasi, meron kasi siyang connector para sa external na antenna. So, para mas malakas yung range. So, yung isa nyo pa na kailangan is yung Arduino Uno. So, Arduino Uno, kahit anong Arduino Uno, pwede po siyang gumana. So, kung meron kayong mga spare dyan, pwede rin yun siya gagamitin. So, ituturo ko rin sa inyo kung paano siya i-burn yung coin sensor natin dito. So, yung Arduino Uno, nag-a-act siya as coin sensor sa atin, saka nagko-control ng ibang mga LED lights. So, yan. Then, meron tayong kailangan natin ng LCD, coin slot, at saka, optional din, kung gusto nyo nang may ilaw yung coin slot niyo, pwede rin kayong bumili ng ganito. So, nasa 252 siya sa Shopee ko na may connector na rin na para dito sa ating DIY shield. So, una natin gawin is i-burn natin yung yung program sa Arduino. So, punta tayo sa desktop. Dun sa Google Drive natin pala, merong folder doon na Arduino Uno. Andun yung hex to Arduino at saka yung hex file para sa ating Arduino. So, i-download nyo lang yan. Tapos, pag in-open nyo yung hex to Arduino, ito yung siyang lalabas. So, yung next nyo lang gagawin is i-connect yung Arduino Uno natin sa PC. So, yan. Then, punta tayo sa desktop natin ulit. Dito, hex file. Ulitin yung hex file natin. Tapos, yung hex file para sa coin sensor. Then ito, refresh port nyo lang. Tapos, hanapin nyo yung port nyo. Then, nakaset sa Arduino Uno. Then, same lang yung baud rate. So, yan. Are you sure to want to upload? So, upload natin. Pag-upload natin, may lalabas siya na ganito. So, pag may thank you niyan siya, ibig sabihin, na-flash na natin yung ating Arduino Uno. So, yun, okay na tayo sa ating Arduino Uno. So, next natin gagawin naman is, i-flash naman natin yung ating ESP32. So, connect lang natin siya dito. So, take note, andito nakalagay yung USB. So, wag yung baliktarin. Then, next is, kuha tayo ng micro USB para i-flash natin yung device. So, yan. So, next natin gagawin is, open naman natin yung ating Arclem wifi. Arclem uploader. So, dito sa DIY, makikita nyo yung flash ESP32. So, connected na yung device nyo. So, take note, hindi ko pa kinonect yung ibang mga parts. Papansin niyo, itong muna, yung ESP32. So, yan. Refresh natin para makuha natin yung COM port. Then, click natin yung erase. Click tayo ng erase. Tapos, hintayin lang natin siya. Then, init or initialize. Tapos, next yan is flash. So, itong sa flashing, medyo matagal din yung process niya. So, hintayin nyo lang. So, guys, kahit anong Arduino yung, kahit saan na manufacturer yung Arduino, basta Arduino Uno, pwedeng mag-work dito sa ating DIY shield. So, hintayin lang natin.
44%. Okay guys, yung ano din, yung license natin para sa Node MCU sa ESP32 nasa 500 pa rin. So visit nyo lang yung m.me/arclem.store. Pwede kayong doon bumili via GCash. So yung inclusion doon is meron na tayong itong uploader, kasama yung uploader, meron tayong account, then may OCI din kayo na dalawang OCI. Yun yung para pang configure ng MikroTik from fresh install at saka mobile sales app. Okay. So yun, tapos na yung ano natin. Next naman is refresh natin to para i-connect. So dito, ilagay nyo yun yung key na binigay sa inyo pagbili nyo ng license sa Q1. Tapos connect kayo. Press natin yung connect. Tapos device upload. So take note guys, ito kasi naka-setup na kasi yung wifi SSID ko. Ibig sabihin available na to yung wifi SSID na to. So kailangan yun siya na naka-setup na. So gawin natin, try sa console. Then press natin yung reset para makuha natin yung console key. So yung console key naman, yun yung ibibigay nyo dun sa page natin sa Messenger para bigyan kayo ng key 2. So ito connecting na siya. At naghanap siya ng coin sensor. So before natin yan, close muna pala natin, disconnect. Tapos ayusin muna natin yung ating device. So tanggalin muna natin to. Tapos i-connect lang natin siya. So make sure na naka-align lahat. Then ito para sa coin LED, ito yun siya sa baba. Then yung green naman natin para sa LED power lang dito sa taas. Then yung para sa LCD, either sa kanilang dalawa, yung isa kasi is extra port yan siya kung gusto nyong mag-setup ng printer. So connect nyo lang. So take note guys, nakaganyan yung connection. Tapos para sa button naman natin is itong dalawang pin na empty pin. So yung para sa serial 2 dito, para yung sa expansion naman natin next time. Tapos ito, dito yun siya para sa ating LED lights. Then meron tayong para sa coin slot. Yan. Tapos connect natin sa ating coin. So pag meron kayong coin sensor na, okay lang na hindi na to connected. Kasi lahat ng nahuhulog naman is nasi-save sa ating coin sensor. So yan, ready na siya. Then kailangan natin i-connect yung power supply. So 12 volts na power supply. So yan. Tsaka saka natin siya i-connect. So una i-connect to, saka natin to siya i-connect. Then yan. Kailangan natin muna config mode. So i-hold natin to, then press natin yung reset para mapunta siya sa config mode. So yan. Pag config mode na, connect tayo ulit dito. Press natin yung connect habang naka hold yung natin, yung button. So hintayin natin siya mag-connect. So yan. So yan, pag magko-connect siya, mag-reset yung device. Tapos kailangan natin naka-hold para maka-config mode siya
ulit. So yan, connected na. Then punta tayo sa console. Ngayon naman, kailangan natin i-press yung reset. So, kailangan natin i-open yung terminal natin or console para makuha natin yung console key. So, yan. Hintayin lang natin. So, take note. Make sure available yung wifi nyo. So, yan. Ito yung ibibigay nyo sa ano natin. Dun sa messenger. Tapos, bibigyan kayo ngayon yan ng key 2. So, key 2. Pinaste ko lang siya dito. Then, device upload. Tapos, press natin yung reset. So, dapat magtutuloy-tuloy na yun siya. So, ito guys, naka-pre-configured na to. Doon sa na hindi pa naka-configure, kailangan nyo lang i-log in yung account nyo. Saka, mag-OCI kayo. So, yan. Makita ko na sa inyo yung configured na. Hindi pa pala ako nag-generate settings. Generate settings muna tayo. Tapos, reset natin. So, antayin lang natin. So dun sa na hindi marunong mag-MikroTik, malaking tulong yung OCI para hindi nyo na kailangan i-configure yung ano. So, yung OCI naman, automatically nyo i-configure yung device nyo or yung MikroTik nyo based sa configuration. Tapos, hindi nyo na actually kailangan i-open pa yung MikroTik. Pero, yung hindi yun nakalock. So, pwede nyo pa rin i-edit siya kung ganun. Kung magkamali kayo, pwede nyo ulit i-OCI lang ulit. So, pwede kayong matuto habang nagta-trial and error kayo. Tapos, pwede nyo bumalik agad sa working na condition pag i-OCI nyo lang. So, ito na yung ano natin, working na. So, pag i-press natin yung button, yan, umilaw yung ating LED. At the same time, umilaw din yung pulang LED. Saan yung pulang LED? Yan, ito. Then, pwede tayong maghulog. Yan. Tapos, pwede natin siya i-generate. So, yan. Please wait. Tapos, yan. Nag-generate na siya ng code mismo. So, dun sa OCI, gawin nyo lang, dapat naka-empty lang yung or naka-reset yung configuration ng MikroTik natin. Tapos, click nyo lang to pasunod-sunod. So, click yung OCI. Yan, automatic na lang siya mag-create ng mga kailangan para sa hotspot, pati mag-change ng SSID. Tapos, click nyo itong auto-config. So, itong auto-config, pag meron na kayong naka-configure na sa system nyo. Ito lang yung i-click nyo. Tapos, upload hotspot folder. Tapos, pag may gusto nyong enable yung mobile sales, click nyo lang to. So, enable yung mobile sales. Then, device upload. So, pag mag-device upload pala, kailangan naka-config mode. So, kailangan natin config mode. Hintayin lang natin mag-config mode siya. Tapos, device upload. Tapos, generate settings. So, every time mag-generate settings ka, dapat mag-reset ka ng device. So, yun. Ganun lang pag-setup ng ating MikroTik. So, itong system natin, gumagana to siya ng codeless at saka code generated. So, try natin connect. Connect tayo sa TeleRP sa wifi. So,
Sabi niya walang internet, tapos sign in. So yan. So yung sa portal naman, may bagong portal tayo. Check nyo lang yung last video ko kung paano i-set up yung bagong portal. Tapos click lang natin yung insert coin. So connecting na siya sa Vendo. Sumilaw na siya. Tapos hulog tayo ulit. Tapos generate code. Yan. So ito kasi yung nakasetup ngayon is nag-check muna siya ng internet before siya mag-proceed. So yan. Yan guys, connected na tayo. Same pa rin sa extend time. Ganun lang din siya. Okay? So kung papansin nyo guys, minsan mabagal siya kasi depende yan siya sa internet. Pero pwede nyo naman i-disable yon kung i-disable nyo dito. So yung gamit lang nun is actually pag walang internet, hindi niya i-continue yung continue yung pag-generate ng code. Pero yung pera nyo doon, andun pa rin siya, hindi siya mawawala. So pwede kayo ulitin nyo lang siya na insert coin na doon sa button. Okay guys, so yun lang yung para sa ating I hope nadalian kayo sa pag-setup ng ating Arclem DIY na shields. So meron din tayong para sa ESP32, sa Node MCU, at saka sa Wemos D1 na So next time ipapakita ko rin sa inyong demo para sa ating Wemos D1. So yun lang guys, don't forget to like and subscribe.